Hello everyone! Welcome back to my channel. This is Ross David. Thank you so much for watching this video. Samahan niyo akong manggupit ng aking buhok. So guys, I think gupitin natin siya ng at least 2 inches at para ano siya dito sa shoulder length lang. Mahaba ang buhok ko dati. So kung napanood ninyo yung mga video ko before, I have long hair. So ngayon medyo paliit ng paliit. Kaya ito last month lang na nagupitan dito. Nung March, ginupitan ko din to when I was in the Philippines. Yun yung long hair at pinaigsi ko siya. Then pagdating ko dito, after 1 month, pinagupitan ko na naman siya ng at least 2 inches. So ngayon, gugupitan na naman natin siya. At napakainit dito sa Texas. So guys, let's go. Samahan niyo akong manggupit. So huwag tayong matakot kasi dati ko nang ginugupitan ang aking sarili. So kung may mangyari man, pwede naman natin dalhin sa salon. Pero, lakasan lang ng loob. Kung marunong kang manggupit, kaya mo rin gupitan yung sarili mo. So guys, let's see kung anong mangyayari. So syempre, babasahin muna natin ang buhok ko. Kailangan basang-basa siya para pag kinuha mo na siya lahat. So parang, actually manipis lang yung buhok ko. Kapag binasa mo yung buhok mo, pag nanggugupit ka, makukuha lahat. At hindi mahirap manggupit. So, hindi ko lang alam kung anong gagawin ko sa aking bangs. Pinag-iisipan ko pa rin hanggang ngayon kung one length lang or maglalagay tayo ng 13 length, like long length, para pagka kinulot or i-style mo, meron siyang body. So, kung tataka kayo, ang buhok ko ay fake lang na makapal kasi gumagamit ako ng volume shampoo. So, ngayon pag nabasa na yung buhok ko, ganito lang siya kanipis. Ayan lang siya. So, talagang manipis lang talaga ang buhok ko. Pagka manipis ang buhok ninyo, kailangan gawin niyo ng paraan kung gumamit kayo ng mga shampoo na pwedeng i-volume yung buhok niyo. Yung gagamitin natin supply. Siyempre, mag-layer muna tayo. Hindi natin siya basta-basta kinakat. So, kailangan kong gamitin yung salamin doon at hindi ang phone ko. Ayan. Ito po talaga pag nagugupit ng sarili. Akala ko naka-video. So, nagupitan ko na siya. Ayan, hindi ko na-click yung record ng camera. So, pagkaakala ko, nabibidyohan ako. So, ito yung difference niya. Mahaba to. Maliit na siya. Yeah. So, second layer. Ayan siya. Ayan, tingnan po natin pag natuyo na at ayusin natin. And I know this side is a little longer, pero ayusin ko pag nag-dry na tayo.
Ayan, sana nagustuhan ninyo itong video na ito na ginupitan ko ang aking buhok. Thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!